Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito po tayo sa clinic at ipatuloy po natin yung ating live consultation. No? Meron po tayong pasyente sa harap natin at ang reklamo po niya ay sa ubo ubo. Ubo daw. Ilan araw na po yung ubo niya? Lampas na siguro, Lampas na isang buwan. Isang buwan. Nagtagalog na lang po siya. Nagbalik-balik na. Lampas na sa kabulan. Ibig sabihin, lumampas na ng isang buwan. Ano yan? Itong isang buwan na ito, everyday mag-ubo siya o may mga araw na wala? May mga naiadlaw doon. Naiadlaw na wala. Okay. So, ibig sabihin, Pabalik lang siya. pabalik-balik. So, pero ano napansin po ninyo sa loob ng isang buwan? Lumalala. Kumbaga, ikumpara natin yung itong huling linggo, itong last 7 days compared sa yung first week ng ubo niya. Mas malala itong... Ngayon po. Mas malala? Ano ibig sabihin na mas Yung malala? ano niya, Dok? Mas para matunog. Mas yes, matunog tapos, yung klema. na yung ginhawa go, Dok. Murag maglisod na siya ginhawa Naglisod, sa pag-ubo. nahirapan daw huminga. So, mas malaman yung ubo niya? Yes po. Okay. Mailabas po niya yung klema? Yes po. Anong kulay po yung klema niya? Ang sa color si mong kuhan, green ano? Anong kulay? Onsay color? Puti. Puti lang. Dili yellow. Dili yellow, dili po green. Dili po green. Dili po red. Dili po violet. White lang Dili yun. po blue. Siya. So, pwede ka mag-ubo? Sige, Makaubo ka, pakinggan ko karang po ubo yung na. ubo niya. Malaman talaga. May fever na po? Kahapon, Dok. May fever na. Kailan nag-start yung fever? Ibig mo sabihin, ngayon lang siya Yes nag-fever? po. O kaya nagpa-check up Otherwise, na dayon. Okay. Otherwise, wala talagang siyang fever. Wala, Ha? Dok. May sipon po kayo. Opo, meron. Anong kulay ng sipon ninyo? White, yellow, green, red, blue, violet? Anong Anong kulay? Puti pa rin. May nagsisigarilyo po sa bahay? Wala po. Okay. Habang gumagamit pa kayo ng katol, yung Wala, insecticide coil, mausok ba sa inyo? May nagluluto na kahoy, Hindi, uling, wala or din daw. nagpa-barbecue sa labas? Okay. Barado po yung ilong ninyo. Nag-hatchik ka every morning, nababahin ka? Hindi naman. Makati bang lalamunan mo? Katol mo tutunlan? Wala yung nagkatol? Basta mag-ubo lang ka. Basta mag-ubo lang siya. Gaano kataas yung lagnat niya kahapon? Ay, ano lang yun, mga 38. 38. Okay. Sige. First time lang, no? So, na-try po siya ng gamot? Yes po, Solmio. Wala nang iba? Wala na din. Ito, para sa, biogesic para sa, fever. Okay. So, sige. So, ano pang napansin? Parang mas matamlay ba siya ngayon? Ang niya, Malikot mata niya. pa rin. Matamlay yung Opo. mata niya. Okay. So, habang yung pagdumi niya, walang problema. Yung pag-ihi niya, walang problema. Wala man sa'yo, no? Wala kasakit mo. Masakit po ba ang laman ninyo? Masakit po ba ang laman ninyo? Hindi naman masakit. Ang lalamunan rather, masakit po yung lalamunan ninyo? Tutunlan ba? Dari magsakit? Okay, hindi naman daw masakit. Anyway, so, yun ang ating paulit-ulit na history taking, no? Kumbaga, question and answer portion. Para alam natin, para malaman natin rather, kung ano talagang dahilan yung ubo niya. Okay, kasi po, napaka-importante po na alamin natin yung dahilan, no? Para alam natin kung ano pong i-reseta natin. Okay, so kung puti pa rin yung plema niya, malamang pwede allergy, pwede virus lang, no? Kaya lang, kung virus, kadalasan 3 araw mawala ni yung ubo niya. At saka pwede maglagnat sa unang 2 araw, pero sa pangatlong araw pawala ng ubo, pawala na rin yung lagnat niya, no? Hindi naman po ganyan ang kaniyang kwento. In fact, ngayon lang pumasok yung lagnat niya after 1 buwan ng ubo, no? So parang mukhang hindi virus. Kung allergy, kailangan makating lalamunan. Hindi naman kumating lalamunan niya. At saka isa pa, kung allergy, wala talagang lagnat, no? So mukhang hindi allergy.
Okay? So, mukhang, according to the mother, lumalala yung ubo niya. Matunog nga. No? Matunog. At saka, finally, nagkaroon siya ng lagnat. Pwede po, parang lumalala na rin po yung ubo niya. Pwede natin sabihin na mukhang nagtawid na po yung mikrobyo galing sa kanyang baga, nagtawid na po sa dugo niya. Kasi po, pag nasa baga lamang yung mikrobyo, maaaring wala pang lagnat. Pero habang kinakain ng mikrobyo yung laman ng baga niya, syempre, kasama dyan yung mga nagdadala ng dugo or blood vessels, maaaring pwedeng pumasok yung mikrobyo sa blood circulation. At oras na makarating na po yung mikrobyo sa dugo ng pasyente, doon po mag-umpisa yung lagnat ng pasyente. Kasi po, pag pinatay yung mikrobyo ng sariling immune system ng pasyente, marirelease po yung poison ng mikrobyo na tinatawag natin na endotoxin, which is part of the cell wall. Kumbaga, parang balat ng mikrobyo yan. Yung endotoxin na yon, dala-dala ng dugo kasi pinatay sa circulation, pinatay sa dugo. So, syempre, sama-sama sa circulation yung endotoxin at dala-dala ng dugo sa utak. At doon, sa meron lugar doon na nag-regulate ng temperature natin na tinatawag natin na thermostat, okay? Na normally, ang thermostat sa brain natin ay nakaset po sa 37 degrees centigrade. Yun po kasi normal body temperature. Pero pag nagkaroon po ng infection, okay, ang endotoxin na resulta sa pagpatay ng mikrobyo ng sariling immune system, kahit wala pang antibiotic, pwede mangyari yun. Yung endotoxin na yan, yun ang mag-reset ng body temperature na nasa thermostat. From 37 degrees centigrade, i-reset po niya sa 38, 39, or even 40 or 41. Depende kung gaano kadami mikrobyo na pinatay. At kung mas maraming mikrobyo ang pinatay, syempre mas maraming endotoxin na ang marirelease sa dugo, syempre mas mataas ang bagong reset na temperature. No? Pwede dumiretso sa 40 at saka 41. At bago mangyari yan, giginawin or manginginig talaga ang pasyente na tinatawag po natin na chills. Pero pag konti pa lang ang mikrobyo, therefore konti pa rin ang endotoxin, so hindi masyado mataas yung bagong temperature na na-reset sa thermostat ng pasyente, maaaring mabot lang sa 38 or 30.8.5. So sa umpisa, hindi manginig, kundi giniginaw lang ang pasyente. Pag giniginaw lang ang pasyente, maaaring umabot lang po ng 38 or 38.5, katulad sa pasyente po natin. No? Hindi po siya giniginaw kahapon, diretso kagad 38. Okay. So anyway, ang ano lang po dito ay hanggang ngayon hindi pa po dilaw ang plema ng pasyente, which we usually expect pag meron talagang bacterial infection. So, maaaring hindi na po ito virus, hindi na po ito allergy. Okay, pero paano natin ma-confirm yung suspicion natin na yung ubo niya ay dahil po sa bacteria? Syempre, pakinggan po natin yung baga ng pasyente, which is what we call physical examination. And as I've said before, and I'm gonna say it again, okay, makarating na po tayo sa tamang diagnosis through history taking lamang, meaning question and answer portion, 60% of the times. No, more or less, we can arrive at the correct diagnosis 60%. No? So, yung remaining 30% or maybe 35% nakasalali po sa physical examination. So, kung meron talaga siyang pneumonia, marinig po natin yung plema sa baga niya. And that will definitely confirm our diagnosis of bacterial pneumonia. Okay, so para sa kanya, ilang taon na po siya? 8 years old. Kung talagang meron tayong marinig na plema sa baga niya, yun na po ang tawag natin na bacterial pneumonia, pwede tayo mag-start ng cephalexin lamang muna, 250 mg per 5 ml suspension, pwede na 10 ml 3 times a day for 7 days. Plus sa ubo niya, we can
give him salbutamol syrup, no? 7 ml 3 times a day for 5 days. Okay? At meron po siyang sipon, wala. Para sa sipon niya, pwede tayong magbigay ng Simdex syrup, pwede 7 ml 3 times a day for 5 days. At ang pinaka-importante sa lahat, syempre, dapat alamin ng nanay kung bakit nagkaroon siya ng ganitong sakit. Walang iba, kundi humina kasi ang immune system niya. Okay? Kasi po, kung mikrobyo ang dahilan talaga, syempre, dapat sabay-sabay kayo sa bahay. Bakit siya lang? So, humina yung immune system. So, wag natin sisihin yung mikrobyo kasi pag sinisi natin yung mikrobyo, para bang sinisi rin natin ang mahal na Panginoon, no? Na siya naman naglikha ng mikrobyo. Pero, hindi tayo magkakasakit. Kahit maraming mikrobyo na nasa paligid, kahit pumasok yung mikrobyo sa baga natin, hindi tayo magkapulmonya pag malakas yung ating immune system. Ang problema, sa kanya siguro, bumagsak yung immune system, kaya natalo siya sa mikrobyo. Nung pinasukan siya ng mikrobyo sa kanyang baga. No? At ang number 1 dahilan kung bakit humina ang immune system, walang iba. So, anong oras siya natutulog? Kadalasan. Kung sa oras siya nagatulog, kasagaran. 8 p.m. 8 p.m. Klase man niya, then magmata siya 4 a.m. Ayun. So 8 hours lang. Hindi pwede. Dapat ang bata, 10 hours. So, after dinner, sa hiwalang dinner, ay paaga niyo ng dinner para matapos siya mga 6:30, then matulog na po siya. Ang tanong ko lang po is, kung kinabukasan, walang pasok, ano oras siya natutulog? Ayan. 9 or 10. 10 or even 11. Yes po. Ayun. Yan. Then, pagka gising, ganun din. Ayun. So, talagang bumagsak yung kanyang immune system dahil nga hindi siya natutulog ng maaga. And for the information of everyone, sa Biyernes ng gabi, Friday evening, pinakamahina ang immune system ang mga estudyante. Because from Monday to Friday, okay, pumapasok sila sa eskwelahan. Siyempre, napapagod sila for straight 5 days. So, pinakamahina ang immune system ng mga bata sa Biyernes ng gabi. Kaya wala silang rason na magsabi na, pwede naman ako late matulog kasi bukas Sabado, wala pong pasok . No. Bakit? Kasi Friday evening, pinakamahina ang immune system ng mga estudyante na pumapasok sa eskwelahan from Monday to Friday. So the more maaga sila dapat matulog pag Friday ng gabi. Ayun. Maraming salamat po.